Hala ka. Hala ka. Na-overcook sa matandi. Guti ka mo, ten. O yung iba, ang ina-unbox is gamit sa mga bahay. Tayo is mga halaman. Heto guys, nandito kami ngayon ni Mr. sa loob ng grocery at ito, mamimili kami ng konting stock para sa bahay. Ayan, at huwag nga pala kayo magtaka guys ha kung wala akong face shield. Kasi ang init kasi, tsaka wala namang ibang tao pa. Kasi maaga pa naman ngayon, so ito tinanggal ko muna yung face shield ko, sobrang init. Ayan. Ito guys, yung pinamili namin. Ayan. As usual, yung coffee ko, hindi mawawala yan. Ito. Okay. Huwag tayong maingay guys ha. Kasi sa totoo lang bawal mag-video dito sa loob ng grocery. Pero since na walang ibang tao, ayan, kaya samantalahin natin. Ayan. Ayan guys, may mga paso na rin sila. After naman dito, mamaya punta naman kami sa palengke. Ayan, para bumili ng mga stock namin at pang. So ito guys, nakauwi na kami. Andito na kami sa aming bahay. At ngayon, umpisahan naman natin. Gusto ko lang i-share ulit sa inyo kung ano yung mga nag-grocery namin. Ayan, let's begin here. Ito, itong nakabox na ito guys, gamit ko ito para sa aking mga laundry, sa aming laundry, tapos gamit sa kusina at sa banyo. Ayan, hindi ko na lang nilabas kasi nga, ayan, nakaseparate lang. Maganda kasi yung pagka-carton, kaya ganyan lang siya. Ayan, ito si Surf na fabric conditioner, tapos yung akin ng laundry powder, ayan, tapos yung laundry bar, and etc. Ayan, and then, ito naman, yung si Mr. kumuha ulit ng Bear Brand na powder, yung 45 milk na Tetra Pak. Ayan. Tapos, kumuha si Mr. ng dalawang malaki na Bear Brand. Ayan, powdered milk drink. Kasi, meron siyang free na Milo. Pakingatong mande. Ayan. Pakingatong mande. Ipakita ko yung Milo na. Ayan. Ito, may ano siya, free na Milo, guys. Ayan. Okay. Okay na. Tapos, ito guys, si Lucky may pansit canton na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11 packs na Lucky Me. And then this one, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Lucky Me rin po to guys na pansit canton. Instant pansit canton. Pero spicy po ito. Ayan. And then, nakikita ba to kuya? Si Beef Pares. Beef na beef. Ito si Lucky Me rin guys. Ayan. 5 piraso lang ito. Ito naka-separate. Itong si chinelas. Ayan, kumuha si Mr. ulit ng chinelas. Ayan. Tapos, itong si Golden Fiesta na palm oil. Ayan, para sa aking pagluluto. Syempre. And then, si UFC ketchup. Yung ketchup ng mga anak ko. Tapos, peanut butter ni Mr. Tapos, isang breadsticks. Ayan. Tapos, 2 Gatorade. Tapos, isang pakete ng Dato Puti Pares Pack. Sis po ito ng Dato Puti ano to? Suka. Tapos Dato Puti toyo. Kasi save up to 8 pesos daw po ito. Kaya ito kinuha ni Mr. Tipid pack na yan. Tapos itong si Bagoong Lingayen boneless, bagoong. Ayan, kumuha ulit kami. Stock po ito guys, para sa aking pagluluto at sausawan na pate. Ayan, pati itong si 100% pineapple juice, fiber and rich. Kumuha na rin si Mr. ng dalawa. Good for the heart. And then 100% pineapple juice drink. Heart Smart naman. Ito nga pala guys is fiber and rich pala ito. Ayan. Tapos si Mr. nakukuha ba anak? Tapos ito si
kumuha ulit kami ng asin, guys. Ayan, sa aking pagluluto na naman. Tapos ito, guys, kung nakikita nyo, ito si Betsin, si Ajinomoto. Hindi ko po ginagamit ito sa aking pagluluto. Bagkos, ito ginagamit ko sa aking mga halaman. Isa sa ginagamit kong fertilizers para sa aking mga halaman, guys. Ayan, tapos i-copy ko, paano to? Kape ko. Ayan, kape ko. Ito yung brand ko na coffee. Ayan. Tapos, ano pa ba? Ito. Ipakita ko na ito pa pala yung isang box, guys. Ayan. Ang laman naman nito is si Clean and Scented Facial Tissue. Dito ko na siya pinalagay, guys, kasi nga para hindi mapitpit. Ayan. Sinama ko dito sa mga tinapay. Gaya ni butter coconut. Ayan. Tapos, yung silalim is may kasama siya kanina, guys, isang karton. Itong si cookies, peanut cookies. Ayan, tapos Richoco, Wafelo na chocolate wafer. Ayan, tapos iba't ibang uri ng klase ng mani. Ayan, by Boy Bawang. Ayan, tapos isang bar nuts, choco peanut bars. Ayan, tapos mani na naman. Tapos si Hansel na biscuit. Tapos si Fuji bar. Ayan. Okay. Tapos ang Fuji bar ulit. Pero ang kanyang flavor is milk custard cream fried vanilla cake bar. Para hindi pa namin na-try ito. Ayan. Tapos si Water Taps. Ayan. Kumuha na naman si Mr. Ayan. Tapos Ilocano crunchy corn. Tapos Nissin ramen na seafood. Tapos cup noodles na seafood din. Tapos cup noodles na bulalo naman. Tapos andito pala yung si Nor Cubes. Ayan, bumili si Mr. ng beef, pork, chicken. Ayan, tapos isang choco mucho cookies. Ayan. Ano pa ba? Wala na. At saka ito pa pala si cheese. Alam, ba't andito si cheese? Dapat ilagay sa ref ito. Ayan. Okay, so dito na muna ulit, guys, kasi maya-maya magluluto muna tayo. Ayan. Stay tuned, guys. Keep on watching. Thank you. Dito yung matapo ni tinapalengke me. Isu dito ti panggal daw me. Bangus. Ag sinigang takti bangus tatta. Tas laukak ti kamatis. Kokraken. Ugot ti kamote. Ngam syempre, ikakpe ati layakin sibuyas na. Ken paminta, ken asin. Ken syempre, madi mapukaw ti bagoong nga isda. Ayan. Dalaok na nga Ilocanon. Pero Tagalog tayo, guys. Tani, ado tigagayim tayo nga Tagalog na. Tapos, bumili ako, guys, ng manok. Ayan. Bumili na ako ng spare ribs. At saka ito, guys. Ngayon ko lang nalaman, masarap pala itong atay ng manok na iadobo. Ito ni niago sa raktistik. At ni narugit ti imak. Ito ni ita. Ano ko lang namuan nga na imas gayam ti adobo na dayto iti atay ti manok ta ken natsamba ko ni nag-Ilocano nakmanin at tatsambahan ko, guys, itong hipon. Ayan, kumuha ko ng 1 kilo kasi mura siya ngayon, kasi yung nakarang mga araw mahal. Ayan, kaya natsambahan ko mura siya ngayon kasi nga makakatag-ulan kasi kaya mura siya ngayon. Tapos ayan, kumuha lang ako ng kalahating kilo ng longganisa. Ayan, para sa ating breakfast. At saka itong si chicken franks, ito nabili ko sa supermarket. Ayan, pero sinama ko na dito kasi nga minsan na sa paglagay natin sa fridge, sa freezer. At saka ito, 2 supot ng boneless bangus. Gimas deti nga bangus da, guys. Deti ni Cavern Special Boneless Bangus. Iso deti kay kahit may nga brand. Ayan. Pero sa Ross namin ito nabili, guys, ha. Ayan, ito lang yung napalengke namin, guys, kasi nga, stock lang naman natin ng ilang araw ito. Dapat gayam, iti nga banda, guys. Ito ni, ito, nangalan ni Mr. T. Mansanas, plano na nga i-blender na painuman na. Kanda ito'y, siyak matigim matang to, tirambutan, nalaka tirambutan tata, guys. Ken panawon tirambutan tata. Ayan, tapos bumatak manin apo ti mani. Ayan, mahilig kami sa mani. At saka ito, gimatang nakti bean sprout, tauge na, Tagalog na dito. Tapos ito pambalot ng lumpia wrapper. Ayan, igisa ko lang ito sa bawang sibuyas. Tapos sausaw sa suka, okay na ang merienda. Ayan, tapos ito ni, guys, mura ang kamatis ngayon for only 40 pesos. Ayan, nakagatak tinagadong kamatis ni
Kadaduma, nagninat kamatis. Ayan. And then, ito, favorite ni Mister na isang gulay, ang alugbati. Ayan. Pakuluan ko lang siya tubig. Tapos, gumawa ako ng sausawan ng bagoong ng isda na may kamatis. Ayan, solve na ang kanyang ulam. Tapos, ito, i-blender din daw niya. Pero tingnan natin, bumili siya ng 3 pipino. Ayan. Tapos, ito, bumili rin siya ng bawang, sibuyas, at saka luya na stock ko. Ayan. So, that's it guys. Yung aming pinamili lang sa Rojas Isabela. 1 hour later. Hala ka. Na-overcook sa matandi. Ugot ti kamoten. Ay, ugot ko lang. Tamadik mo peti. Kwa. Di half cook na makunkunada. Adetan. Nakaredy di apon ti pangaldo tayo. Ayan, sinigang nga bangus. Dito garod, sinagpawak ti kamatis. Okuraken, ugot ti kamote. Nalpas ti pangaldo tayo. Hingga na pangrabida ito yung tada. Uwang atraso nga bangus dito. Nga dadakkel tinala. A few moments later. Habang kumakain kami kanina guys, dumating tong parcel ko. Kaya ito, umpisa na natin buksan para mapayangyangan. Ano nga basta galing yung mapayangyangan? Yung parang makahinga siya. Ayan. Uy, madulas. Ayaw tumalon itong gunting ko. Wait lang guys at palitan natin. Ayan. Kung yung iba, ang ina-unbox is gamit sa mga bahay. Tayo is mga halaman. Ayan. Ganda na kasi ng servisyo na LBC. Oh, yan. Nakikita ko sila. Oh, galing pa rin ba ito? Galing. Gonzales. Okay. Ay, dalawa lang pala ito. Ito si Philodendron Hope. Ayan, ang ganda-ganda niya guys, oh. Ayan, pero lalaki pa pala ito. Ayan, tapos si Calathea severina. Ayan, prayer plant. Ang ganda niya guys. May konting issue sa kanyang dahon, pero yan, mapalitan din naman yan. So, yan, nairipat na natin. Ayan. So, that's it for today's video guys. So, thank you so much for watching. I hope na nag-enjoy po kayo. At yun nga po yung lagi ko sinasabi sa mga bago po, please subscribe and please click the notification bell para updated po kayo sa aking mga upcoming videos. So, thank you so much guys. Take care. Stay safe. God bless.